Kunsum. Manak mo to pa school. Nakaka-ako award, 20 taon. My God! Nakatawag ka award. Ando, sa marayaw na anak ko nakatawag ka award. Ando, sa alhamdulillah. Ya Tuhan, ya Allah. Nakatawag ko anak ko award, magsukul. Nakatawag ka award lo kayo nag-school. Dila na ko award kung sumamajit. Nadiyusin na mo. Ako na award ko duwa. Noon yung mga award mo ito, Abdul. Story kita ko na si mga award mo ito, mga ito. Doon tao na, story ko nakatawag ka mo. Manguno naman yung mga award ito. Tinako ka naman mo eh. Adjino ay pangatis yung mga award dyan, manguno. Oo, Madji. Nabak award ko ito, Madji. Kung pagnanan, Loyalty Award. Noon yung Loyalty Award ito, anak. Yung Loyalty Award ito, Madji. Tinati na ito. Dukay ko nag-school doon na school yawn. Wala ko bakas nakatransfer mi siya pakain ni school doon lang. Karena ko din nila award, Loyalty Award. Amet to ba yan? Oo, Madji. Marayaw isab. Yan mo kaward mo. Puno isabab doon. Yan mo kaward ko sa biyak to. Kung pag yan Service Award na Madji. Ano sabihin natin sin Service Award yan to doon? Yan Service Award sabi to Madji. Inhati na ito. Karakda ko nila. Isang pakain. Isang nulunirak nila kako. Mamay ako. Sa pamanay maglano. Maglisin. At kawali pamilya nila. Magkarakdak nila ako. Kaya tinatin Service Award na Madji. Ang kada ko di lang nila Service Award. Basta magkarakdak nila ako isang pakain. Oh my God! Service Award? Magkarakdak mo isang pakain? Pagbiat to. Inati sinaward yan to. Banya ka award? Magkarakdak ka nila isang kapakain ha? Sa nuno ni pabikay mo, nilipakawakay mo? Pag nandito sa school, magkarakdak ka. Kung sa nuno nilipakakay mo. Dahil di bisa na siya magkukoslay. Kumuha at tubig ang kakalam sibi-sibi ang kapitsini kababaya. Pag dito magkarakdak ka, nilakay mo. Banya ka award, hindi nilakay mo. Amo natin, pakatumukha ko pa sa kukutsog. Kaya nilang kauban niya ka-award. Pag dito magkarakdak ka, hindi ka magkarakdak ka, bay. Sobrang lisumuran di, ha? Suko mo rin. Magkarakdak ka ko dito sa school, ha?